Nilagdaan na ang kasunduan sa pagitan ng Department of Education o DepEd at mga LGU upang makabilis ang pagpapatayo ng mga silid-aralan sa bansa. Si President Ferdinand Marcos Jr. nauna sa paglagda ng Memorandum of Agreement na magpapadali sa pag-aproba ng mga permit, pagtukoy sa prioridad na paaralan at pagtatayo ng ligtas at makabagong classrooms. Ayon kay Balacan City Mayor Joel Daquino na kabilang sa mga pumirma sa MOA, matagal na raw hinihintay ng mga LGU ang hangaring ito. We were able to sign po yung MOA na pinakahihintay natin for the Classroom Acceleration Program for the LGU makipag-tie up na po sa ating national government para sa construction at maayos na po at maayos ng mga silid-aralan na magagamit po ng ating mga estudyante. So we are really happy. Kahit balikan lang po kanina, dapat nandun tayo at ipakita natin kung gaano ka-priority ang education sa ating administration, and that's one thing that we are doing now. 7 paaralan sa lungsod ang target pagtayuan ng mga bagong silid-aralan. Binigyang diin ng opisyal na hindi mahahaluan ng anumang katiwalian ang mga gagawing classroom sa oras na magsimula ang mga proyekto. For Balacan City, as of now, preliminary, we have identified 7 schools po. Wow, okay. Then, I'm still asking, no, kung po pwede pa dagdagan. Sabi ko, well, okay, always best efforts naman po. So we've already submitted the list of the schools, pero syempre kulang pa yun, no? We are hoping and praying na yung mga binigyan namin list ay madagdagan pa para to focus more on the schools, no, requirement. Para iba kasi pag yung silid-aralan mo is conducive for learning, mas yung bata, mas na-appreciate niya yung mga pagtuturo ng mga teachers natin kapag maganda ang mga school buildings po natin. And we are giving our assurance 100% kung ano po ang binabang pondo, yan ang magagawang classrooms sa amin po respective areas, lalo na po sa amin dito sa siyudad ng Mabalacan. Matatanda ang una nang bumisita si Senator Bam Aquino sa lungsod upang personal na makita ang aktual na sitwasyon ng mga paaralan at isulong ang agarang pagpapatayo ng classrooms. Syempre one of the pioneers, si Senator Bam, visited Mabalacan first, no? At isinamahan natin siyang umikot sa mga schools, pinakita natin how dilapidated, how yung mga kailangan talaga, yung exigency na kailangan paggawa yung mga classrooms, nakita nila. And she really, Senator Bam really pushed for it, no? Ngayon umabot sa top level, then they realized na it's time to do this now. Wow. So that's the reason why meron tayong MOA, and happy to say, naging successful po sa mga League of the Cities of the Philippines. Samantala, nauna na ring lumagda sa kaparehong kasunduan ng mga pamahalaang panlalawigan noong February 11 upang matugunan ang tinatayang 165,000 na kakulangan sa silid-aralan sa buong bansa na popondohan sa ilalim ng Basic Education Facilities Fund sa halagang mahigit 85 billion pesos na nakapaloob sa 2026 national budget. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Muling haharap sa dagdag pasanin ang mga motorista at tsoper ng pampublikong sasakyan at mga pamilyang Pilipino sa inaasahang panibagong pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo sa susunod na linggo. Ayon kay Leo Bellas, Pangulo ng Jetty Petroleum, batay sa price development nitong Webes, tinatayang tataas ng 1 peso and 40 centavos hanggang 1 peso and 60 centavos kada litro ang gasolina at 80 sentimos hanggang piso naman sa diesel. Noong Martes, ipinatupad na ang pagtaas ng 60 sentimo kada litro sa gasolina at piso at 20 sentimos kada litro sa diesel at kerosene. Dagdag na agad sa gastusin ng mga nagko-commute at naghahanap buhay gamit ang sakyan. Sa paliwanag Bellas, patuloy na nagtutulak pataas sa presyo ng langis ang sitwasyon sa Middle East. Anya, nananatiling mataas ang presyo ng krudo dahil sa tensyon sa pagitan ng United States at Iran na pareho manong nagpapakita ng kahandaan sa posibilidad ng sigalot. Dagdag pa rito ang pansamantalang pagsasara ng ilang bahagi ng Strait of Hormuz para sa military drills ng Iran na isang mahalagang rutang dinadaanan ng supply ng langis sa buong mundo. Kapag naantala ang daloy dito, agad itong nakakaapekto sa pandaigdigang presyo ng krudo. Nakatulong din sa pag-akyat ng presyo ang pagbaba ng oil exports mula sa China at South Korea, bunsod ng mas mababang produksyon sa panahon ng Lunar New Year holidays. Gayunman, may ilang salik din umanong maaaring pumigil sa tuluyang pagtaas ng presyo, kabilang ang posibilidad ng pagdagdag muli ng produksyon ng mga bansang kasapi sa OPEC Plus pagsapit ng Abril.
matapos ang pansamantalang paghinto sa unang bahagi ng taon. Sa gitna ng mga pangyayaring ito sa pandaigdigang merkado, ang direktang apektado ay ang mga lokal na komunidad, lalo na ang mga tsoper ng jeep at tricycle na araw-araw bumibiyahe para kumita at ang mga pamilyang umaasa sa limitadong budget para sa pagkain, pamasahe at iba pang pangunahing pangangailangan. Kapag tumaas ang presyo ng krudo, kadalasang kasunod nito ang pagtaas ng pamasahe at presyo ng mga bilihin na unti-unting nararamdaman sa palengke at sa hapagkainan ng bawat tahanan. Ako si Joe D. Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Nasamsamang tinatayang 3.4 million pesos na halaga ng shabu sa isinagawang buy-bust operation ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Regional Office 3 nitong Huwebes ng hapon. Aabot sa 500 gramo ng hinihinalang methamphetamine hydrochloride o shabu ang narecover ng mga otoridad mula sa 3 itinuturing na high-value target sa operasyon na isinagawa bandang alas 3:45 ng hapon sa panulukan ng Zoilo Hilario Street at Metro Parking sa Pasay City. Ayon sa PDEA, ang mga naarestong individual ay sangkot umano sa malakihang distribusyon ng shabu na umaabot sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila at mga kalapit bayan sa Bulacan, mga lugar na matagal nang naghihipaglaban sa epekto ng iligal na droga sa mga pamilya at kabataan. Nakumpiska sa operasyon ang 5 plastic bag na naglalaman ng hinihinalang shabu, isang mobile phone, lisensya sa pagmamaneho at ang marked money na ginamit sa buy-bust. Dagdag ng mga otoridad, ang pagkakatanggal ng ganitong kalaking supply sa merkado ay inaasahang makababawas sa pagkalat ng droga sa mga komunidad at makatutulong upang mapigilan ang pagdami ng mga kabadaang nalululong sa ipinagbabawal na gamot. Pansamantalang nakadetine ang mga sospek sa pasilidad ng PDEA Region 3 habang isinasailalim sa pagsusuri ng forensic laboratory ang mga nakuhang ebidensya. Maharap ang mga suspect sa kasong paglabag sa Section 5 kaugnay ng Section 26B ng Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 na may kaukulang mabigat na parusa at hindi basta napapayagang makapagpiyansa. Patuloy naman ang panawagan ng mga otoridad sa publiko na makipagtulungan upang mapigilan ang pagkalat ng iligal na droga sa mga komunidad. Ako si Joe D. Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Malapit nang makumpleto ang Cayabe Infirmary sa City of San Fernando, Pampanga, matapos itong basbasan nitong Huwebes, February 26, bilang bahagi ng pagdiriwang ng 25th anniversary ng cityhood ng lungsod. Inaasahang palalakasin nito ang emergency health services at magbibigay ng panandaliang inpatient care sa mga Fernandino. Kaugnay niya, target ng pamahalaang lungsod na tapusin ang pasilidad sa Marso. Plano naman na tuluyang simulan ng full operations nito sa third quarter ng 2026 upang agad na mapakinabangan ng publiko. Ayon sa LGU, makatutulong ang infirmary sa pagpapaluwag ng load sa kasalukuyang mga medical facility sa syudad at sa pagpapalapit ng libreng serbisyong pangkalusugan sa mga komunidad. Bahagi ang pagtatayo ng Cayabe Infirmary ng mas malawak na plano ng lungsod na palaksin ang kanilang health system, kasabay ng inaasahang pagbubukas ng City of San Fernando People's Hospital sa 2027. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Mas pinaigting ang paghahanda para sa nalalapit na Lubao International Balloon and Music Festival 2026 matapos magsagawa ng serye ng coordination meeting ang pamahalang panlalawigan ng Pampanga kasama ang Lubao LGU at mga organizer ng naturang event. Sentro ng pulong ang komprehensibong plano sa seguridad, traffic management at serbisyong medikal para sa inaasahang pagdagsa ng libo-libong dadalo. Prioridad umano ng mga opisyal ang kaligtasan ng mga artist, balloonist at ng mga manonood. Nakaantabay ang PDRRMO, PHO, PGSO, PFP, Pampanga PPO at iba pang ahensya upang tiyakin ang mabilis na responde sa anumang insidente.
gaganapin ang Lubao International Balloon and Music Festival 2026 sa March 7 to 8 sa Pradera Verde. Kasama si Isel Fernando, Raymond Tasoy, CLTV 36 News. May mga balitang yumanig. Pagkakaroon ng additional Sunod ho tayo sa mga kwento. section ang DPWH sa January. Fusion ng tradition at creativity, diyan magaling ang mga Kapampangan. Paano ba naman kasi isang higanting bilao ng mga kakanin na inspired by giant lanterns ang nilikha ng hospitality management students ng Holy Cross College nitong Biyernes, February 27. Sa sobrang laki, bawat layer ay kitang-kita kahit malayo. 16 feet ang size ng food presentation na gawa sa iba't ibang klase ng kakanin tulad ng puto, kutsinta, ubi halaya, palitaw, sapin-sapin, at suman bulagta na paboritong kakanin ng mga Kapampangan. 1 week daw itong pinaghandaan ng mga mag-aaral bilang bahagi ng kanilang School of Tourism and Hospitality Day. 23 students ang tulong-tulong na nagluto at nag-assemble ng giant lantern kakanin. Dinisplay nila ito at pagkatapos ay sabay-sabay na kinain ng mga dumalo at nakibahagi sa okasyon. Ang obrang ito ay simbolo raw ng patuloy na suporta sa kultura at Kapampangan cuisine at pag-showcase ng talent at husay ng hospitality students pagdating sa pagluluto at food presentation. Ako po si Zachary Carlos para sa CLTV 36 News. May mga balitang yumanig. Pagkakaroon ng additional Sunod ho tayo sa mga kwento. section ang DPWH sa January. Bago magsimula ang kanyang kampanya sa prestihiyosong Indian Wells Tournament sa California, bumisita si Filipina tennis superstar Alex Ayala sa Nike headquarters sa Oregon, USA. Ibinahagi ni Ayala sa kanyang Instagram stories ang mainit at personal na pagtanggap mula sa kilalang sportswear brand. Makikita rin sa kanyang post ang mga poster na nagtatampok ng mahalagang sandali ng kanyang karera. Isa sa mga agaw pansin ng Sampaguita-inspired shirt na idinisenyo para sa kanya bilang pagpupugay sa kanyang Pinoy roots, pati na rin ang special edition shoes. Sa isang larawan, muling in-record ni Ayala ang kanyang iconic win laban kay world number 2 Iga Swiatek ng Poland sa Miami Open noong nakaraang taon. Patunay ang pagkakataong ito ng lumalaking global profile ni Ayala bilang isa sa pinakamagagaling na atleta ng Pilipinas sa larangan ng tennis. Susunod na harapin ni Ayala ang BNP Paribas Open sa Indian Wells na magsisimula sa Martes, March 4 at posibleng maging seeded player pa siya dahil sa kanyang 31st world ranking ngayon. Kasabay ng kanyang pag-akyat sa ranggo, nakatutok ang mga mata ng tennis world sa kanyang laban kontra sa reigning champion na si world number 8 Mira Andreeva ng Russia. At yan po ang game on. Raymond Tasoy para sa CLTV 36 News. Naghahanda na ang talk and text tropang 5G sa nalalapit na Commissioner's Cup ng Philippine Basketball Association o PBA. Sa panayam sa coach na si Chot Reyes, matapos ang kanyang speaking engagement sa General Membership Meeting ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHA. Sinabi nitong nagsisimula na ang kanilang paghahanda sa torneo. Target ng tropang 5G na masungkit ang kampyonato, kasabay ng pagkuha ng NBA caliber import na si Bol Bol para sa Commissioner's Cup. Nakatutok umano ang coaching staff sa pag-adjust sa kanilang nakuhang reinforcement upang makuha nito ang estilo ng paglalaro ng TNT. Samantala, naniniwala naman si Reyes na walang magiging epekto ang pangalan ng kanilang nakuhang import sa kanilang pagsabak sa Commissioner's Cup. Obviously, every tournament that we enter, we want to win it. But having said that, our focus really is in integrating ball into our scheme of things. The first order of priority is for him to know his teammates. Kailangan magkakalalanan muna sila, and then we'll take it from there. It's very early days. We just had our second day of practice and it was very light practice.
because we're preparing for our training camp which begins tomorrow. So we'll start preparing in earnest beginning tomorrow. Alam na niyan even before he arrived. He has a lot of Filipino friends from way back in school. And it doesn't matter because that's his name. Gagawin natin, di ba? Ano naman palitan natin yung pangalan niya. Hi, I'm Catherine Turwell, Sales Executive of Chevrolet Pampanga. Today, we're gonna explore the new model of Chevrolet Captiva Premier. This is the 2025 Chevrolet Captiva Premier. Start muna po tayo sa foot niya. Ang engine displacement niya is 1.5-liter turbo with 4-cylinder with horsepower of 150 and torque with 255 Newton-meter. Ang transmission niya is CVT, Continuous Variable Transmission, and naka-front wheel drive na rin siya. Sa daytime running light niya, naka-LED na rin siya, may headlamps and fog lights. Dito naman sa emblem niya, naka-upgrade na siya ng 360 camera and meron na rin siyang 2-eye sensor sa harapan. Sa tires naman niya, naka 18-inch alloy two-tone na rin po siya. Ang suspension niya is MacPherson strut and torsion beam. Ang brake naman niya is naka-ventilated disc na rin siya. And ang minimum ground clearance niya is 180 mm. Sa side mirror naman, meron na siyang camera, which is 360 camera view. Sa likod naman niya, meron siyang LED lights, 4-eye sensor, and meron na rin siyang emblem dito. Meron na rin siya nakalagay na Premier, which stand for top of the line. Meron na rin siyang reverse camera dito. And sa trunk naman niya, ang third row niya is pwede siyang na-fold. Kasya isang balikbayan box. Or kung kailangan niyo na mas maraming space, pwede naman i-fold yung second row. Kasya doon, 2 balikbayan box with 1 luggage. Sa door handle niya, meron na rin siyang passive entry na pwede nyo i-access yung lock and unlock without using your key. Kahit na nasa pocket or bag nyo lang yung key, mabubuksan nyo na rin siya directly. Dito sa driver door niya, naka-equip yung mga control niya sa window. 6-way power adjustment na rin siya sa driver. And lahat ng upuan niya is naka-leather seats na rin. At total of 7-seater na yung buong unit na to. Sa steering wheel, naka-equip lahat ng safety features at natitilt na rin siya. Sa cluster naman, makikita yung tire pressure monitoring. Sa infotainment, 10.4 inches portrait na rin siya at touchscreen. Makikita rito yung 360 camera at yung control niya sa aircon. Apple CarPlay and Android Auto siya, pero kailangan pa rin ng wired. Meron siyang auto hold and electronic parking sensor at card holder dito. At compartment. At alam nyo ba, ang Chevrolet Captiva ay nakilas na rin siya at push button starter. At maliban doon, ang Chevrolet Captiva ay meron na rin siyang panoramic sunroof. You can avail this Chevrolet Captiva sa halagang 1.4 million pesos at may discount kami ng 110,000 pesos. Once you avail this Chevrolet Captiva, meron na rin tayong free insurance, 24/7 roadside assistance, floor mats, 20 liters of fuel, and Super Essential tint with 66 heat rejection at 5 years warranty or 100 kilometers, whichever cover. So para sa mga gusto mag-inquire, you can text or call us sa numerong 0918-854-2221 or 0918-854-2241.
Pwede nyo rin pong bisitahin ang aming Facebook page na Chevrolet Pampanga or pwede rin kayong mag-visit dito sa aming showroom na located sa Jose Abad Santos Avenue, City of San Fernando, Pampanga. Dito sa Chevrolet, together, let's ride!